Okay, so good day once again, Kabalen. So today is nandito tayo sa may MacArthur Highway. At kung makikita nyo, yan, nandito na yung yung footbridge ng San Isidro. Dito sa may San Isidro Quebiawan, and then yung sa kaliwa, yung yung San Isidro Integrated School. So for today's video ay pupuntahan natin yung ginagawa nilang Pampanga Convention Center. Yan. Yan yung pinakamalaking proyektong nakita natin nung dumaan tayo sa may Tourism Road. Yan. Yung bali parang bypass road yun, mula dito sa tapat ng Del Rosario, papunta dun sa, magkocross ka ng MacArthur Highway and then papuntang Sindalan all the way to Palulut and Bulaon. Yan. So isa yon sa mga malaking proyekto ng hindi ko lang kung yung city government ba yung may project o yung national government o yung local government. Pero tingnan natin. Tingnan natin kung ano na ba yung natatapos nila ron. At pag nandito ka pala, makikita mo yung isang footbridge na approaching sa atin, may nakasulat FEU Pampanga. Yan. So meron na palang FEU sa Pampanga. Dati kasi yung yung pangalan nito yung I think Colegio de San Sebastian. Pero ngayon, ano na siya, FEU Pampanga. Yan o. So ito yung update ngayon dito sa pangalan ng school na to. Hindi na siya Colegio de San Sebastian, FEU Pampanga na. At ngayon, approaching na tayo dito sa may matraffic na bahagi ng MacArthur Highway, which is yung papuntang sakop sa main piece sa mga government agencies. Ayan o. Kita na natin dito yung isa pang footbridge. So dito talagang matraffic dito sa area ito. Dito lang tayo dadaan. Right lane must turn right. Ayan o, ito yung mga government center. Diosdado Macapagal Government Center. So yung next intersection dito, yun na yung papuntang Tourism Road. Ito yung bagong cafe yan, no? Our Cafe. Yan. Pinakabagong cafe yan dito sa may City of San Fernando. Ang laki niya, oh. Dito minsan medyo matraffic din dito sa may kanto ng main piece. Oops, yun. Buti na lang hindi natuloy yung ulan. Kaninang galing tayo sa may downtown San Fernando, madilim na. Nagdilim na yung kalangitan, akala ko babagsak na yung ulan. Pag ganito kasing panahon pag sumapit na yung 4 o'clock, 5 o'clock, minsan talagang umuulan na. Pero pag naman, pag umaga hanggang mga 2 o'clock, sobrang init naman. Yan, malapit na tayo dito sa may junction.
So pagdating dun sa kanto, kakanan na tayo. Victoria Court, San Fernando. Daming baboy, oh. Yun, oh. Yan, dito. Kakanan na tayo. Dito na yung tourism road. Dito na mag-start. So, tingnan natin yung update dito sa may tourism road, kung ano na ba yung natatapos nila. Yung kasi dati, last time tayo pumunta rito, pinipinturan na nila yung ganyan, no, yung island. Yung banda doon. Dito, siguro medyo matagal-tagal na rin yan. So malaking tulong itong ginawa nilang kalsadang ito. Isipin mo yung volume ng mga sasakyan na pupunta ng LX, dadaan dun sa may Sindalan. Eh yung kalsada ron, makitid lang. Isipan mo kung gaano kalaki yung i-focus ng traffic. Pero nung nagawa ito, yan, dire-diretso na yan. Kasi pagdating sa dulo, pagkakaliwa kang kalulot, and then malapit na yung papuntang ano ron, papuntang NLEX. Hindi ka na iikot. Kung halimbawa, papasok ka ng Sindalan, and then iikot ka ng kalulot, talagang ano, mahirapan ka. Pero dito, tingnan nyo, maliwalas na yung kalsada. At saka maganda, asfaltado, oh, tingnan nyo, napakapino. At ito na yung mga ano, segmented box girders na ginagamit nila sa ano, sa paggawa ng viaducts. Doon na tayo mag-drone, doon malapit sa ano, sa may Pampanga Convention Center para makuha na natin ang malapitan. Ano kayang itatanim nila sa gitna? Yan, oh. Yun, no? Shoutout sa kanila dalawa. Yung naka-Rusi. Nakita tayo, nagpa-vlog. Ah. Sierra Rica. Benson. Ano pangalan mo? Dennis. Ah, Dennis, ikaw ano? Aero. Aero. Shoutout sa kanilang dalawa. Taga saan kayo? Wala ko na sa Blaon. Kapampangan kayo? Ah. O, bigyan mo natin sila ng sticker. Nakita tayo nagpa-vlog. Oh, nag-isa kayo. Subscribe kayo, ha. Nasa YouTube na kayo niyan. Bago ko makapalo ko eh. Lalo mo? Sige. Ito ba yung tayo rin to? Benson Auto Supply. Ito. Dito na pala tayo. Bali, dito siya sa compound ng ano, si Posco. Ito yung si Posco. Yung office ng si Posco. Tingnan natin dito. Hindi pa tayo nakapasok sa kalsadang ito eh. Hindi ko alam kung saan ba lulusot ito. Ah, ano na pala ito? Barangay Malpitik. I love Barangay Malpitik.
Purok 5. Ayan, no? So, pasok tayo rito. Ayun na yung ano yung convention center. So, ito pala yung likuran niya. Doon na lang tayo mag-drone. Doon sa may malilim. Dito, ano ba yung kalsada rito? Dito. Dito pala, oh, tanaw na tanaw mo yung ginagawa nilang convention center. So usually kasi nadadaanan lang natin doon sa may bandang harapan, pero malayo pa rin siya. Ngayon dito sa likod, oh, malapitan na lang. Ngayon, oh, pwede kayang pumasok rito. Ang luwang pala, oh. Kaso wala tayong mapagtanungan dito kung pwede bang pumasok. Walang guard. Walang nagbabantay. Pero ang lawak niya, oh. Tignan mo, pag natapos ito, ang ganda siguro. Hanap na lang tayo ng pwesto para makapag-drone tayo. Mas maganda sana kung maikutan natin, eh. Kaso wala tayong mapagtanungan dito. Tingnan nyo, oh. Ang ganda. Modelo na yung mga walling niya, oh, dito. Tara. Hanap tayo ng spot dito. So ito palang likod dito, ito na yung sakop na ng Malpitik. So sinearch natin yung exact location nitong sinasabi kong Pampanga Convention Center. Nakita ko dun sa map, ano pala siya, People's Champ Arena. Yun pala yung pangalan niya. Kasi nung last time tayong nag-search, parang yung nakalagay Pampanga Convention Center, eh. Pero yun pala yung pangalan niya ngayon, yung People's Champ Arena. Ayun, nasa likod natin. So bali, ano siya, parang indoor sports arena. Napakalawak ng parking niya. Kaso wala lang tayong mapagtanungan doon kung pwede ba tayong umikot. Wala kasi nagbabantay, eh. Kung may ano sana, may tao para makapagpaalam tayo kung pwede tayong umikot para makuha na natin ang malapitan. Pero anyway, kunin na lang natin siya ng aerial shot. Dito tayo sa may Barangay Malpitik kasi boundary lang ito, Barangay Malpitik. Pero yung mismong arena, parte na ng Barangay Kalulot. Ayan. So tara, paliparan muna natin.
So ito raw, kapag ganitong oras, halos wala na nagtatrabaho kasi ano na magpa 5 o'clock na. At karaniwan nasa gabi lang yung guard on duty, kaya wala tayong nakikitang gwardiya kanina. So ito, nakausap natin si Sir. Anong pangalan mo, Sir? Jun? Oh, Jun, si Sir Jun. Taga Malpitik ka, Sir. Oo. Oh, taga Malpitik siya. Oh, nililinis niya yung motor niya. So, pareho kaming dito, nasa shade. Kasi mainit banda ron eh. Isang bela mo nito kay malamig ng hangin. Oh, so sabi niya, pwede naman daw pumasok. Kasi tinanong ko siya, dahil taga dito siya, kabisado niya yung lugar dito. Huwag lang yung gabi. Oh, wag lang daw yung gabi. So, pwede naman pumasok. So, ngayong paalis na tayo, ikutan natin ng nakamotor para makita natin ang malapitan itong People's Champ Arena dito sa may Kalulut, City of San Fernando. Yun, ayan oh. Ayan yung malaking arena. Marami rin mag-aabang dyan, no? Maraming pwedeng gawin dyan, di ba? Mga 2 taon na lang siguro mag-ooperate na. Okay. Pero kailan nagsimula to? Kasi matagal na. 1,000 ano pa yan. Matagal na to? Si Bintin. Ganun ba? Matagal na pala ito. So again, tara, puntahan natin. Yan. Puntahan natin, pero mag-exit na tayo sa may entrance. Exit kasi ito eh. Para maikutan natin. So sabi ni Sir, yung mga nagdi-deliver ng mga materials dito, mga elf dito rin dumadaan. Akala ko kanina hindi pwede yung mga sasakyan dito. Sakto pala oh. Kung titignan mo parang makitid lang eh. Yan. Yun. Wow. Saan kaya tayo magsisimula? Dito na lang. Yan no? Lawak. Wow, ang ganda ng harapan no? Ang lawak ng parkingan. Yun no? Picture muna natin dito si Stark. Tsaka lawak ng parkingan no? Parking space. Ayan, People's Champ Arena. So, tara, labas na tayo. Wala yata nagbabantay. Wala nga. Okay, let's go na. At least nakita na natin ang malapitan. Dati kasi nagdo-drone tayo o minsan banda rito. Medyo malayo-layo pa rin. So ito muna yung update dito sa may malaking proyekto. Yung People's Champ Arena sa may Tourism Road. At approaching na tayo dito sa pinaka-endpoint ng kalsadang ito. So again, salamat sa panonood and keep tuned to Proylandas for more updates here in Pampanga and all over the place. So ride safe always, Kabalen. See you when I see you, and Proylandas is signing out.